RB. Hi guys! Long time no vlog! Welcome back to my channel. This is Judy Saril. And today is a very exciting day mga guys because today I'm gonna be meeting my high school friends. And grabe, ang tagal ko na silang hindi nakita. And itong trip namin na to guys is siguro mga 200 years in the making. Finally natuloy na and we're gonna be meeting them sa Baler. So magkakaroon kami ng beach trip, reunion / Halloween party, kineme ang gagawin natin in today's video. So samahan nyo kami sa mga happenings na mga mangyayari and I'm very excited! So kasama ko rin yung mga kids. See you sa aking mga pupuntahan. Samahan nyo ako. Morning, Gems! So breakfast muna tayo sa Primo. Kung nandito kayo sa Isabela, please visit Primo, drink and dine. So yan, naka-Halloween theme pa kami guys. You're hungry? Yes? Yes! Is it yum? Yeah. Let's eat, guys. Work muna tayo bago malis. Wait lang. So, according kay Waze, dating kami doon ng 1:34. Are you excited? Yeah! Si Jen, may sleepy na. Almost there. Good morning! And I am Ate sa Isuka. Lagi mo kaming ginigising. Ah! La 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 Yay! Clap your hands, Jem! Yay! Last 2 minutes and we are arriving now. So we're here. The beach is here. And there's a dog. So exclusive sa atin tong Neil Beach Resort dito sa Baler. We will occupy the whole place. Papakita ko siya sa inyo. So ito yung parang meron silang mga, may kubo-kubo dito na as in makikita niyo yung beach and ito yung buong resort. So ayan, meron silang parang resto bar here pero hindi gumagana daw ngayon. Up and down siya, dun kami sa baba. Hi, we miss you! So, while we are waiting for my friends pa, I'm gonna tour you around sa resort. So, they have 4 rooms here. Pakita ko sa inyo. So, here, the first room. So, yan. Good for groups. Yan. Here's the room number 2. Dito kami magstay. This one, pang one family lang talaga. May pull-out bed dyan. Mirror, glass, and my CR. And then here, outside our rooms, merong area dyan where you can eat also and tambay. Here's the room number 3. Dyan sila yaya. Ayan. And meron silang kitchen dito where we can cook food. Ayan. Sakto, magluluto kami. Room number 4 is here. Ito mas medyo konting beds, 4 single beds, and may bathroom din. Ay, hindi! Meron pa more. Good for groups pa din. That's the resort! Hi! May aso! Yung di bungad sa amin. Hi! Oh, sige, ganyan-ganyan muna tayo. Sexy mo naman. Hi! Madalis! Nasaan? Wow, balita ko may cooking challenge daw dito. Hi, Ate Odge. Ikaw ang puno abala. Ikaw ang assistant chef. Wow, sarap. This is tahong. Wow. And may mango. Say hi, kitchen staff. Kitchen staff. Sana all minamasahe pag buntis. Na all, Mark. Ano? May bayad to. Kaya nga.
yan sa mga namalengke na muntik na maghiwalay. This is Matty's last song, guys. Okay, go. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Dati nasa puling ka, atis nasa puling ka. Paano na ako? Proud. Sige, love each other. Very good. Nice song. Yay! Hi guys. Hi guys, this is my magu-magu. So where are we going right now? To the beach. No, we're going first to the falls in Digisit Falls today. Kasi Matty wants to swim really, really bad. And I want to splash fast on the mall. Are you excited? Yeah. So I'm so excited. Hi! Hello! So we are here at Ermita Hills. Sabi ng aming tour guide, this is a place where you can see the whole Baler. So parang overlooking ganun. So yan, punta muna kami dito before magpunta sa falls. So ayan. Hi, Shons! Say hi, Shu! It's okay! That's Tita! Hi! Sumama bigla? Ay, hindi. Kinuha ko lang. Nakaganon nga yung Wala, niya sa akin. nawala na siyang choice na lang. Tita Tin, say thank you! Hi, guys! yung baby, tignan ko nga Sabi niyo, Mas kumunot yung ano eh, no? picture lang ito. Nagpicture dito, hindi naman pinicturean yung overlooking. Ayan po dapat yung pipicturean namin. Ayan, guys, appreciate nyo na. So nice. So guys, ito na pala yung Dagisit Falls. Bakit walang tubig, guys? Anyari? Hindi, ito na yung falls! Ito na yun! Diyos ko, day! Hindi nga kuya, bakit joke mo lang ako? Guys, it's a prank! Go, check it out! Guys, ito talaga ang must-see dito sa Baler. Don't forget. Na-miss ka ba? Ganda. Sobra guys, recommended to. Lakasan, hindi ko marinig ang lakas mo, Paul. Ay! Ayan, mga ma'am, sir, pwede na po ulit tayong mag-vlog ulit kasi meron na akong energy. Nakakain na ako ng lunch. So, ang una naming destination kanina was Ermita Hills. Then, nagpunta kami sa Digisit Falls na walang tubig. So, ngayon, pupunta kami sa falls uli na may tubig naman na hopefully. Nag-take out na lang kami ng food and sa car na kami kumain. Kasi, 30-minute drive away siya from our house. So, let's see kung finally makakaligo na yung mga bata kasi kanina pa sila ligong-ligo. May entrance fee po going to the falls. So, yeah. Wow! Hi! So, we're going to the falls na. So, ang dami namin. Let's go! Which way is it? Oh, okay. This way. Let's go! So, bago ka makapunta sa kaunayan, may bayad uli. Ah! Finally, may tubig! May tubig na to! Congrats to us! Yung camera! So guys, ito ang ating design team. O, diba? May pa-pumpkin sila. Wow, yeah!
ng kwarto namin. So, sorry, nakapatay ng ilaw. At saka very tahimik ako magsalita kasi kakapatulog ko pa lang ng mga kids. So, perfect. So, makakapag-enjoy ako the whole night. Hindi ako lumabas. Shit! I am Dora for today's Halloween party. So, yan. Nag-wig tayo today. Yan. Carry ba? And I have my friend Boots here. Ayan. And may backpack din ako sa likod, guys. Hindi ako lumabas. Actually, it's my first ever Halloween party. I never did this. As in, first time talaga. So, excited ako. So, yan. Halata naman, diba? Talagang prepared na prepared with the hair and all. So, then, let's go out and meet them. I'm not sure kung naka-costume na ba sila or baka ako pala yung pinakaunang naka-costume doon. So, let's go! Hi! Mag-costume na! Oh my God, ang cute mo ba? Hi! Cute niya! Ang grabe, Ate Och! Full costume! Pre, ang ganda na outfit mo! Bakit di naman kami na-inform na Scary lang! Ang sabi lang naman, wag lang sobrang scary. Ano to, ginamit mo na to, no? Kailan last year? 2019. Grabe, talagang Wala pa kumpleto yung... talaga. ah. Wala nga akong balloon eh. Ano mo sumigaw? Where are we going? Saan? Hindi ko alam. Hindi ko na-practice yan! Thank you for the food! Thank you! For TikTok. Ten. Uy, bakit kaliwa? Uy, mali ka! Yan guys, respeto naman. Umiikot ka! Ganon, tapos ganon lang Uy, yun! kasi kakaroon pa ako. Ganon lang! 1, 2, 3. May kanto! Wala ka Araw, gabi, walang pati. Lapit naman na. Baba ni Ardi. Sobrang ano mo ah. Sorry ba ako siya? Eh, dito mo pag-ulit tayo na Uy, kayo na! Tayo na! Hoy, nakasakasa eh! Practice nga to. Perfect kaming tatlo. Hirap! Tapos stop tayo dyan! Stop! Malaman ko kanan o kaliwa. Stop. Paano yun? Saan mauna siya yan? Uy, tayo na gani. Pressure yan, pressure. Oh, perfect pala. Hoy, kulang kami na exposure na sa Talaga ba? Tangin na bayo ba yun? Ano ba yun? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! To you, yeah! Happy birthday! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday sa'yo!
Hello everyone! As you can see, nakauwi na ako from our Baler trip and pasensya na kayo dahil hindi ko na nagawang mag-outro sa Baler kasi sobrang nag-enjoy na lang talaga ako nung mga last part ng Halloween party namin, pati nung last day namin sa Baler. And ayun guys, gusto ko lang i-share sa inyo na sobrang masayang-masaya talaga ako with this trip kasi unang-una sa lahat, gaya ng sinabi ko, after a long time, ngayon ko lang talaga nakasama, nakabonding, at nakausap yung mga solid group of friends ko, guys. Alam niyo yung mga friends na kahit hindi kayo magkita, alam niyong solid kayo, na pag nagkita pa rin kayo, ang dami niyo pa rin mapag-uusapan. So sila yon, kaya I'm very, very happy to see them. And isa pa guys, dito sa Baler trip nga, na checkan ko ang isa sa bucket list ko, which is ang matry mag-surfing. Buti na lang hinikayat ako ng aking mga friends to finally try it. And hindi ako nagsisi guys, sobrang saya pala mag-surf and nakaka-enjoy. Though nakakapagod at sakit sa katawan, hanggang ngayon masakit yung katawan ko. Pero for sure, uulitin ko to pag nag-next beach trip ako ulit. So yun, thank you so much for encouraging me sa aking mga friends. Alam niyo kung sino kayo. And yan guys, to end this vlog, gusto ko lang mag-share sa inyo ng konting feelings. Because to be honest, alam niyo ba na this month of October 2023, I just celebrated my 30th birthday. Totoo nga pala yung sinasabi nila na kapag nag-30 ka, ang dami mong feelings na mararamdaman. Of course, aaminin ko sa inyo guys na medyo nalungkot ako kasi alam niyo naman ang pagiging nanay, it's somehow isolating. Parang feeling ko, ito na lang ako, nanay na lang ako, I'm not allowed to have fun, to go out, to party. This Baler trip made me realize that even though I'm a mom, I can still have fun, I can still be with my friends and not be guilty about it, and I can enjoy life to the fullest. So yon, if you're watching this, this is your sign to enjoy life dahil life is too short to be malungkot. So yun guys, I hope you guys enjoyed this vlog. See you again and goodbye!